Hoy, pali, tara. O, tara. Lo, nagkatrabaho lang din na namamansin. O, taano? Kampanahon na maying-maya ko. Nararanihan ko kamo. Kampanahon na maya kong kwarta. Ha? Nakutangan ko mo? Day baga? Pinansinta ka baga? Ano ang gusto mong gibong ko? Kapirang taka. Sakadang taka pa dyan. Uy, padi. Burat na si kainuman tang babae. Ano na? O ano nasa isip mo? Ha? Ano ang gusto mong gibuong ko? Di magpakaburat ka man? Ha? Ang tado niyo. O kung nasa isip mo, kalibogan na naman. Lo, parang nagsasabi lang. Uy, padi, puro kapulutan, di ka man nagtatagay. O tapos, di ka nga ni puro jamming, di ka man nag-aambag sa inuman. Mag-ambag ka, bakong puro kataram. Baka nga ni nadadamog sa kong taram. Mag-ambag ka. Nag-ambag man ako ay 5. Uy, padi, puro ka palibre, maggastos ka man daw. Ay, wow. Kung ikaw nagpapalibre, ha? Pag ikaw nagpapalibre, ha? Kala mo nang lilibre mo ng hayop na niyo, kuripoto na langit. Pwede pa albor daw 5, pang UC lang. Eyo yan, mabisyo-bisyo, maayong pang tustos. Tapos ngunyan sa ko'y mahagad-hagad. Hindi niyang hype na yan. Ano kami pasaray, ha? Mabisyo-bisyo, maayong pang tustos. Uy, bes, nag-ano ka mo katong ex mo sa papatantan? Ano ang nasa isip mo, ha? Ano ang papatantan, ha? Siyempre nagkito.